nakabili na ako ng kandela kasi para i-ano doon sa may ano santo doon, yung sa San Vicente Ferrer. Kasi ito yung panata ng mga magulang ko na tuwing sasapit yung birthday ko po, ano ng kandela doon sa may santo sa San Vicente Ferrer. Kasi ito yung traditional na ginagawa ng mga parents ko tuwing malapit na yung birthday ko. Yun, ang dami ng tao, ang mga tao na Raji Brothers. Titinda ng mga articles po, ng religious items. Ito yung ganito, ito yung nagpapahalik ng San Vicente Ferrer. Gagawin ko din ito mamaya. Ano? Balik tayo mamaya dyan. Hindi muna tayo ng kandela. Ito tayo sa ito na natin ilagay sa dito sa may gilid. Paapak tayo ng Milagroso Santo San Vicente Ferrer. Ito yung ginagawa ko kung pupunta ako dito may birthday o panata ito, tradisyon ng mga magulang. Pahalik, kumbaga pahalik. Hihintay tayo sa doon kasi may pila.
Tapos na po ako dito sa nagsisindi ng kandila at nagsisimba sa dito. Hanap tayo ng motorcycle para uwi na tayo ng ito yung mga paninda. Ito yung bed. I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done. I'm dying first by every day. Till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget.